Hello guys! Ayan. Next part tayo ng Learning Module 3. So, nag-water break lang ako. Then, tuloy lang tayo sa ating lesson. Ayan. Balik tayo sa objectives. Yung ating objective, from the previous video, natapos natin yung kinetics concept. Na tackle natin dyan yung mass natin, weight, difference of mass and weight, yung ating inertia, then yung ating force is equal to MA. Ayan, yung ating free body diagram. And yung ating kinetics diagram. Ayan, KD. Meron din tayong equations of motion, or specifically yung ating coordinate system, yung rectangular. Meron tayong normal tangent. Then, na-introduce si polar. Then, yung spherical. Pero yung spherical, wala pa naman yun. So, this lesson dito sa video na to, ma-encounter natin si polar. Dun. Polar na, patay. Sige, next tayo. Ano ba? Angular momentum, orbital motion, and central force motion. So, basically, halos ibang ano naman na siya. Ibang topic na. Hindi naman siya masyadong related dun sa video number 1. Kaya okay lang din na nahati siya. Okay, saan ba? Saan na ba tayo? So, nag-end yung video natin last time with this one. I guess, sana naman na-gets, no? Naglagay naman ako ng notes dito. So, yung arrow na to, save as equation 1. My notes, substitute equation 1. No? M cancels out. Save as equation 2, then isolate. Ganong bagay. Sana, gets nyo siya. May flow din naman. Ayan. So, yun nga. For this lesson, ang pag-uusapan na kasi natin si angular momentum. So, before we proceed dun sa actual examples, recall lang muna tayo kung ano ba si angular momentum. So, recall tayo sa ating rotational kinematics. So, rotational kinematics, halos na-discuss naman to from the previous modules, no? So, linear displacement, may relation siya sa angular displacement. Meron man si linear speed, may connection kay angular speed, same with kay acceleration, linear and angular acceleration. Yung ating mass, which is yung M natin, and moment of inertia if yung body natin ay nagro-rotate, no? Pero if yung particle lang naman ang nagro-rotate, nagro-rotate yung particle natin on a system, so ang gagamitin pa rin natin dun ay yung mass. So ito lang kapag yung body mismo ay nagro-rotate, no? For example, meron tayong meron dito. Oops. Ayan, meron akong candle dito. So, this one. Kita nyo ba? Check ko lang. Ayan, kita nyo. Ayan. So, kandila to. So, in a sense, isa siyang cylinder. No? Baka hindi nyo siya nakita nagro-rotate. Pero, ayan, pag iniikot ko siya. So, meron tong na-experience na moment of inertia. Kasi nagro-rotate yung body natin. So, pag sobrang bilis, pwedeng maka-experience ng centrifugal force, no? Yung ating core going outside radially. Pero pag ito naman, sabihin nating particle siya, umiikot siya, circular motion. So, hindi naman nagro-rotate yung body. So, gagamitin natin yung mass lang niya. Okay. Yun yung dito sa ating
yung mass and moment of inertia. Pag yung body mismo yung umiikot, ito naman, ulitin ko, pag yung body mismo ang umiikot, moment of inertia ang gagamitin. Okay, balik lang ako sa PowerPoint. Ayan. Then yung force, no? Force is equal to MA. Ito siyang force. Kapag rotating naman yung ating object, nagro-rotate siya. Torque naman na yun. Counterpart ng force. Then linear momentum, counterpart, angular momentum. Then linear impulse, angular impulse. So ito yung notes ko pa no 2013. No, physics to. Physics ko siya. Meron tayo niyan. Equation of motion. Hanap lang ako ng mga references ko na. I is equal to mr squared. So dito kapag cylinder ata to or disk, no? Confirm nyo na lang. Meron naman yan sa net, nasa search siya. Then next yung mga tangential speed, no? Ito yung angular natin. Sa linear and angular, no? Tatandaan. Then angular speed, ayan. So yung relationship lang ni tangential and ni angular, or yung tangential kasi natin linear din naman siya, no? Pero kapag in terms of rotating body, tangential siya. Yun nasa tip, no? Angular acceleration, ayan. Torque, angular momentum. Ayan. Kung ayaw niyo yung sulat ko, meron tayo dito, ayan. You may pause the video, take a screen cap, write it down in your notes, or sa index card nyo, kung paano ba kayo nagre-review, ayan, sulat nyo na siya. So, both na to for kinematics and kinetics, I guess. O, yeah, tama. And, sneak peek lang din for module 4, for midterm. Ito na tayo. More on momentum na talaga. Momentum, work, kinetic, energy, and power. Then, after that, I guess, rigid bodies na tayo. So, before that, no, focus lang muna tayo dito sa fundamentals. Ayan. Ang pinaka gusto ko bigyan emphasis dito is yung yung mga relationship ni angular speed, pati ni ni tangential or ni linear velocity. Kasi ito yung magagamit natin or mas magmamanipulate tayo throughout the orbital motion. Okay? And momentum is the strength of a body's motion. General form niya is P is equal to mass times velocity. Okay, and it is in kg times meters per second or grams per cm. Grams cm per second. Pero usually, ito naman yung mas common. Ayan. Oops. Then, ano ba? Ito. Comparison ni linear and angular momentum. So, meron tayong comparison. Pagkaiba nila. Linear momentum parallel si velocity kay mass natin. Okay? Same direction sila. So, si mass, meron tayong mass, velocity mo, ganun. Parallel sila. Well, dito naman kay angular momentum, perpendicular. Meron tayong axis, meron tayong radius, yung velocity natin ay pag ganun. Parang nakapahiga. Z na to, sabihin natin X. So, along the Y plane naman yung V natin. Y. So, 90 degrees sila. And ito may 90 degrees. Then, net force required to change it. So, dito naman net torque. Kasi pag linear, force. Kapag angular, torque. Okay, yun lang naman. Then, change in momentum, yun naman yung ating impulse. So, parang recall na lang din to. For midterm na natin siya. Pero pinakita ko na lang din kasi
Si momentum at impulse ay magkadikit yan, magkasanggayan. Pag sinabi nating impulse, no, it is just the change in momentum. So, yung change in momentum, mag-a-apply na dito yung kinematics equations natin, no? Familiar, naalala? Ayan yan. Ayan siya. Pero, so much for that, dito. Ito yung pinaka gusto kong i-emphasis. Ito yung in-explain ko kanina. So, yung yung angular momentum natin, no? Nahati yan sa dalawa. Meron tayong point object and yung extended object. So, yung point object, ito yung sinasabi kong particle siya. Kung kunwari yung candle natin, ito, yan, mikot siya ganun. Okay? So, sabi ko nga, ang gagamitin is just yung ating mass. Yung kanyang mass times yung kanyang velocity. Kanyang tangential velocity. O kaya, meron tayong P. Ayan yung P. Ano ba yung P na yan? Ito yung P natin. Ayan. Mass times velocity. Linear velocity niya. Or tangential velocity. Then, yung ating extended object, dahil rotating nga siya, umikot ganun. So, dito yung ating moment of inertia. Then, moment of inertia times yung ating angular velocity. Okay. So, ito yung pinaka-importante sa ngayon. Kasi ito yung magagamit natin for orbital motion. Okay. Ayan. So, dito, sa module nyo, dito tayo nag-start. Pero, parang nakakabigla, no? Parang, ano ba yan? Ano ba tong biglang may polar coordinates na hindi naman na siya na-explain? Tapos, ano ba yung r dot dot na yan? Ano ba yung, bakit may theta dot sa taas? Ba't may theta siopaw? May r siopaw? May double siopaw? Ayan. Biro lang yan. So, ayan nga siya. So, this one is a vector ng ating transverse and radial component. So, polar siya. In polar kasi, meron nga tayong r, this r, and yung kanyang angle. Okay, so pwede rin naman yung r. Yung r na yan, ito yan, siya si transverse, and yung r, si radial. Pwede rin si transverse parang maging si angular. Pero, mas more on tangential siya. Bakit? Kasi, ito yung tinitignan natin. Yung with, naging factor na ng ating radius. No? So, binox ko siya. Ito, kasi ito yung mas magagamit natin. Ito, hindi pa to maintindihan agad yung part na to. So, in-skip ko na lang siya sa ating discussion. So, ito, yung part na to, yung ating polar coordinates, pwede actually siyang skip, no? Pwede tayong mag-direct sa orbital motion. So, maglalagay na lang ako ng timestamps. Okay. Pwede siyang skip if okay na kayo. I'm good na, sir. Okay. So, sige. Mayroon ako 1, 2, 3, tatlong steps lang para ma-explain ko to sa inyo. So, yung first, diba? Ayan. Kunin natin yung image na to. Crop natin. Ayan. Then, gumawa lang ako ng circle. Yung red circle, yung una nating yung position na to. Ayan. Then, yung green circle, pumili lang ng certain point sa ating curve path. So, sabihin natin ito. So, visually, nakita niyo naman, visually,
na meron tayong common origin. Tama? Tama, may common origin tayo. Then, sabihin natin, ito yung first natin. No? From point 1 to point 2. So, we can see the difference in first, yung ating radius. No? Meron tayong red na circle. Then, yung sa point 2, meron tayo ng green na circle. So, visually pa lang, geometric interpretation nga kasi to, makita nyo na, meron talagang pinagkaiba or nag-increase agad yung R dito. Or pwede siyang mag-increase or decrease. Meron tayong change in R. Then same dun sa ating angle. Yung angle natin, no, from this lang siya, certain value, nag-increase din siya. Okay. So, yun yung pinaka titignan natin. Most likely, mas titignan kasi natin dito is yung pag-change talaga nung R, yung radius natin. Kasi yung angle, pwede siyang as pag dinivide natin to by time, angle divided by time, so magiging ano na siya, angular na siya eh. Angular velocity or angular speed. No? Parang magiging equidistant siya. Pero yung R natin, pwede kasing ang curve path natin pag ganun eh. So, yung R natin, pwedeng humaba agad with the certain angle na travel niya. So, ayun, mas tingnan na natin or i-zoom in natin siya. This part, no? Zoom in natin. Ito muna yung tingnan natin yung red. So, yung red line na to, yung red arrow na to, yung red solid arrow na to, this represents the velocity. Ito ay yung solid na to. Wag muna yung broken. Mamaya natin malalaman ano ba yung broken arrows na yan. Itong solid arrow natin, red arrow. So, this represents the radial velocity. So, radial velocity kasi radially, no? Radially outward or radially inward. Basta radial siya. Radial velocity. Inward or outward is just radial velocity. So, yung R, yung dot na yan, yung dot is, it represents the first derivative. Yung first derivative ni R natin ay velocity. So, this is yung velocity, yung rate of change ng ating R. Okay. Then, sa kabilang side, ito naman, ito yan eh. Ito yan. Yung line na to. Pag titignan naman natin yung F theta natin, ito siya. Ito yun. Ito yung value niya. So, yung rate of change ni theta natin ay R theta. R theta dot. Bakit R? Kasi kinuha na natin yung tangential niya. No, hindi naman kasi yung hindi naman natin dinedescribe yung rotation lang niya. Dinedescribe natin yung particle. So, yung particle, makukuha natin yung tangential niya. So, yung V na yun, yung R times yung ating change in theta. So, yun yung parang tangential natin. Okay. Then, syempre, dahil nga vector siya, pag pinag-add natin to, vector addition, yung ating, this one, ito yun. Yung first, radial velocity, plus, yung ating transverse velocity. So, kapag kinuha natin yan, di ba? Value. Sabihin natin, paano nga ba kukunin to? Siyempre, meron niyang parang angle in between. So, makukuha natin yan. Kunin natin tan theta is equal to yung angle yung value nito
value niyan, pwede natin siya ma-solve yung value ni V. So, most likely meron tayong, yung kanilang resultant ba? Ayan, no? Rough estimate lang. Meron tayong resultant na V. Ito yan. Paano naman yung paano naman yung acceleration na to, yung kanina? Saan ba yan? Ito, saan ba to nanggaling? So, nanggaling yung A na yan. So, kung meron na tayong velocity. Ang acceleration natin na ba ay ang change in velocity. So, nag-change in velocity. So, syempre, nag-change tayo ng position. From itong red na to, naging green. Ito yan, yung green na to. So, ito na siya. Check nyo yung naka-box. So, dito naman yung broken arrows represent the components ng ating acceleration. So, dito, meron tayong change in radial. Yung parang radial distance natin. So, d r dot ay yung ating radial velocity. So, ito daw, yung dr na to is the magnitude change of vr. Is d dot r. Ito yan. Okay. Unahin muna natin yung red. So, yung direction niyan ay ganon. And if we look kung ano yung kaparallel niyan, ang kaparallel niya ito, itong arrow na to, ito naman yung direction change of ating velocity, yung transverse velocity. Si r theta dot do. Ito yan. Then same goes so ang ating blue boxes, r dot, ito yung change niya. Change ng ating radial velocity from point 1 to point 2. Then, yung pag-change naman ng ating transverse force. Transverse force. So, dito, kaparallel niya ay eto. So, dito, same sila ng direction. Ito. So, kaya magiging plus sila. So, yung blue box plus blue box, eto siya, plus. Dito, going to sabi natin, northeast. Dito naman ay going to southwest. So, minus yan. And again, vector siya. So, ang ating resultant ay ito, yung green arrow na to. Ayan, yung green arrow na yan. So, meron tayong going pa dito. Kakaiba yung ating resultant, no? Resultant ng ating acceleration. Hindi sila same ng direction ng ating velocity, no? Kasi rough estimate lang. Parang ito yung ating velocity ng una. Sabihin natin 45 degrees. Ito, syempre hindi naman na to straight, na dagdagan. May angle, gumanon siya. Ito din, nag-incline, nag-iba pa. May angle din siya. So, more or less, mga nandito. Hindi merong angle in between si velocity vector natin, pati si acceleration vector. So, it makes sense naman kasi, no? Kung meron tayong velocity ka dito na tangential, and syempre gusto mong i-follow yung curve path na to,
hindi pwedeng ang acceleration mo ay pa dito din. Kasi magsi-straight line ka. Dapat may ko-kontra. So, nandito yung ating A. Agree? So, next natin, ano ba? So, step 1, step 2, compare natin silang dalawa. Ito. So, yung first figure, ito lang yung figure natin kanina, ginawa. Then, second figure, makikita na natin kasi from velocity, no? I mean, from force, ito yung velocity. Yung ating AR, pati A theta, same lang sila. Same lang to. Okay. So, yung V natin, tangent. Yung A natin, kung ito yung ating tangential velocity, yung A natin merong off angle siya. Nag-curve siya para ma-maintain natin or ma-follow natin yung path. No? Kaya naging ganito yung ating A. So, this is just a vector. Vector addition kasi siya. In terms of polar units. Polar components. So, saan ba siya magagamit? Bakit kasi ganyan yung itsura niyan, sir? So, dito kasi yan. Sa ating non-uniform circular motion. So, dito, naggawa lang din ako ng mga circle, no, to visually represent yung kanilang pinagkaiba ng size ng circle niya, ng radius niya. So, kay point A, meron tayong radius R. Then, meron tayong kay B, lumiit yung ating radius. No? Kitang-kita naman. Then, kay point C, meron na tayong naging equal. So, pero naging negative. Negative direction naman na siya. Okay. Ito, parang sabihin natin past. Ito parang, okay, ano ba next? Ayan, visual representation lang na pinagkaiba siya. Kung yung velocity natin, diba, ayan, meron tayong radial velocity. Then, meron tayong kanyang, ano ba to? Pabalik yung radial pa natin paloob. Kasi yung vector natin, ayan. Then, sabihin natin, ayan, tangential. Kaya meron tayong V. Ito, and same goes dito. Meron tayong paganyan. Meron tayong paganyan. Okay. So, bottom line, ito siya. Kapag meron tayong non-uniform circular motion. So, hindi talaga niya pina-follow yung R natin. Yung R natin ay constantly changing. No? Unlike kay circular motion kasi natin, no? Yung radial distance natin becomes constant. So, pina-follow niya to. So, kanina, ayan na, dito na lang din tayo. Meron tayong R. Yung VR natin, radial velocity natin. Equal lang yan sa first derivative ng R natin. So, yung R from point 1 to point 2. So, minus 0.1 minus 0.2 minus 0.1. So, meron tayong VR or yung ating radial velocity ay constant. 0. Wala pala tayong kasi wala tayong change in radial distance. Okay, yung VO natin, ito, most likely ito yung ating tangential. Hindi naman siya sinabing tangential, pero based dun sa ating formula, no, tangential siya. Ito na yan. VO. Kasi pag kinuha natin yung Pythagorean nito, no, 0 lang din siya. So, cancel out lang yung V is equal to VR squared plus VO squared.
Ito, si VR0. Yung 0 na yan. Ito, maka-cancel out lang yan. So, V is equal to VO. V theta pala. Yan. So, ito yun. Tangential. Kaya nasabi ko siyang yung transverse is parang tangential. So, di na rin naman nagkakalayo, no? So, pag sinabing VT, pwede siyang tangential, pwede rin mga transverse. O, di ba? T pa din. Then, what's next? Yung ating acceleration. So, if this is our A vector, di ba sinabi nga na R natin ay constant. So, si R natin ay magiging 0. Pag kinuha natin derivative, then AR is negative R theta squared. So, ito ay yung ating galing to sa V squared over R. I mean, R squared V ay ano nga ba to? V squared over R. Tama. Ayan. So, ano ba yung si V squared over R? Yan din naman si centripetal natin, AC. V squared over R. So, dito negative kasi going inwards. Pag inwards, negative. Pag outwards, positive. Kasi nag-i-increase yung value ni R natin. Dito kasi decreasing si R. No? Then dito sa ating transverse acceleration, so ano bang magiging constant dyan? Constant yung R natin na to. Pag kinuha natin derivative, 0 yan. So cancel out. Matitira yung constant natin na R. Then second derivative, so R, ano to? Yan. R angular acceleration. So, tama. Tangential pa rin siya. Magiging AO is equal to A tangential. Ayun. So, naintindihan natin si transverse and radial components. Ito, nakakabigla. Saan to nanggaling? By just interpreting the vectors and the diagram or the figure in terms of its geometric properties. No, ayan. Ito kasi vector to, as a vector to. So, rectangular component, X and Y component, ayan. Same goes dito. And ito. Actually, it took me a while to understand this part. No, kung paano ko siya ipe-present sa inyo. And I guess sana naman na naintindihan nyo or na-gets nyo naman siya. You can rewind the video, no? Take a screenshot. Ito. Kasi pag chinek nyo yung this video, polar coordinate system, hindi rin niya masyadong na-explain kung saan nanggaling yung A. Pero, ginamit ko siyang basis. Siguro baka rin mag-work yun sa inyo. Okay. So, mga naka 30 minutes na rin pala ako and it's already 2 a.m. 2:15 to be exact. Chop-chop na rin tayo. Meron na lang naman tayong 1, 2, 3, 4, 5 slides. Pero medyo chunky yung parts na to, no? Orbital, then, orbital motion na tayo.
Yung orbital motion, meron lang naman tayong dapat ma-set or dapat alam natin yung principles na nag-act sa isang orbital motion. So first, yung ating conservation of angular momentum. So yung angular momentum na to, point object of a particle. Point object siya or yung aka particle. Ano ba yan? Kaya ako binigyang emphasis ito, yung point object. Kasi ang magmamatter dito, hindi yung ating inertial moment of inertia, kundi yung ito, P is equal to mv. Pero yung V natin, we'll just get this in terms of, and kukunin natin yung R, yung radial distance niya. Radial distance, so sabihin natin R times ito, ano ba yung momentum natin? M pati V. Yun lang. Pero dun sa orbital natin, in terms of HO, ayan. Balik lang tayo. Ayan. So, ito nga, R is equal to mass times velocity. And ang ating angular momentum ay constant. So, perpendicular velocity to the radial distance. I mean, the radius or the radial distance na lang. Kasi baka malito tayo sa term na radius ng Earth, pati yung radius na to. So, sabihin natin radial distance. Okay? Then, kunin natin yung value ni V in terms of this part, no? Siyempre, hindi naman laging given. Lalo na elliptical, hindi equal ang angles natin. So, we can just get this, no? Get the tangential velocity. So, kukunin natin yung kanyang sign, no? Sign. Kasi opposite, sign is so, opposite over hypotenuse. So, this will be your opposite side and this is your hypotenuse. So, kaya ginamit natin is sign. Angular tangential relationship or the transverse angular tangential relationship. Okay? Ayan, so what's next? Simplify lang. Yung V sin theta, pwede rin siya kasing R times yung ating angular momentum. Angular velocity. Then, yung next note natin, simplify. R times R squared. So, M R squared times yung ating angular velocity. Sa ibang book or sa module nyo, in terms of siopaw, yan, yung theta siopaw. Ay yung first derivative ng ating theta. Ng ating transverse. No? Transverse angle. So, we'll set this to equation number 1. So, constant yan. So, ano ibig sabihin? Pwedeng R1M R1 na lang. Constant. Kunin natin yung ito. So, H is equal to yung angular momentum, absolute angular momentum, equal sa R1 V1 equal to R2 V2. Kasi, constant siya. Ayan, ito pala eh. Susulat pa ako, meron pala dito. Hindi ko napansin. Ayan, ito siya. Okay. Then what's next? Ang pangalawang mahalaga is yung ating central force or yung ating radial force. So, it is the force acts towards the origin. So, central, parang centripetal. Centripetal force.
kasi going inward siya. So dito mag-matter si gravitational attraction. So F is equal to G times the big M. This big M is the mass of the planet or yung mass ng Earth times the M, yung mass ng object kung saan siya attracted, and R is the radial distance. So R squared, radial distance between the center or the center ng ating mass 1 and mass 2. Okay. Then G is the gravitational constant, no? 66.73 times 10 raised to negative 12 meter cube over kilogram per second squared. So, dun sa mga cycle nyo, sa mga nakakasyo, alam ko meron to dun. Naka-save to dun. Be familiar na lang din sa inyong cycle. If makalimutan, siguro mabibigay naman yan sa quiz nyo. If wala siya sa mga quiz or sa exam, ayan, may mga ka-group naman kayo. Pero ito lang siya. Hindi naman to madalas naman siya binibigay kasi medyo complicated siya. Pero try nyo makuha yung pattern. Huwag nyo siyang memorize in part by part. I mean, huwag nyo talaga siyang memorize in. Basta be familiar lang kayo. 41 minutes na. Kaya to. Or mag next video pa. Tapusin ko na din. Medyo tired na ata ang voice ko. So, bear with me. Ayan, so na-establish na natin yung dalawang malaga. Which is yung ating angular momentum and yung ating radial force. Or yung central force. On equation 1 and equation 2. So, kung titingnan natin, no, meron tayong path talaga. Kung meron tayong path, this one, so, syempre, trajectory ang tawag natin dyan. Parang curve path. So, if naalala nyo, dito na ba yun? Next slide pa. Sige, trajectory tayo. So, from equation 1 and equation 2, no? Substitute equation 2 to equation 1 in terms of R to, then you will get this equation. Hindi ko na pinakita yung pagkuha niya kasi homogeneous to. Differential equation, homogeneous equation. Ayan. So, makukuha niya to. And ano ba yung C na yan? So, if we isolate C from equation 4, we'll have this. C is equal to 1 over the initial radial distance minus GM over H2. Take note that cosine 0 is 1. Ito. And syempre, constant siya. So, constant. Constant naman yung ating cosine values eh. Ayan, so, paano ba natin i-define si C? So, we define C by using conic sections. No? Conic sections as yung Earth natin ang magiging focus. Okay, and nag-add ako dito. So, ang conic section natin kapag yung ating eccentricity ay less than 1, ibig sabihin, ellipse ang ating conic or yung ating trajectory. If ang E naman natin ay equal to 1, so ang trajectory natin ay parabola. And if greater than 1 naman, it is already a hyperbola. Okay. So, ito kasi, yung sin na yan, nanggaling yan dito sa general equation ng ating eccentricity. Whereas yung C is the coefficient C. And A is yung ating
distance, yung ating usually major axis yan. So from here, we can equate that to this one, no? C is equal to GM over H2. Simplifying, we'll have C H squared over GM. So save this as equation 6. Then, substitute, tama ba? Substitute equation 5 to equation 4. Mali ito. Substitute equation 6 to equation 4. So, substitute lang naman natin yung value ng ating E. Yung C. Ayan. Para makuha lang natin to. Yung U, equal na naman sa inverse ng ating, or yung 1 over R, yung 1 over radial distance, is equal to G, yung ating gravitational constant, tas M, yung mass ng ating planet, yung focus, no? Divided by H2, constant din kasi yan, times 1 plus E cosine theta. So, yung dalawang nakabox, ito yung magiging working equations talaga natin, no? Same goes dun sa nauna kanina. Iyan, this one and this one. So, 1, 2, 3, 4. So, we'll have 4 working equations. Yung sinasabi ko kanina, to, no? Meron tayong trajectory. So, kung yung meron tayong circular, may ellipse, may parabola, may hyperbola. So, yan, path. Ang path natin is yung trajectory. Kung meron tayong path, syempre, meron tayong velocity. So, yun na yung next natin. Yung velocity naman, paano yan makukuha? Substitute equation 1. May equation 1, yung ating angular momentum, to equation 7. Yung equation 7, ito. So, in terms of R ulit yan. So, in terms of R, ayan, tama. Then, we can isolate V. It will come up to VO is equal to the square root of 2gm over RO. And this is also our escape velocity. Okay. Escape velocity is the velocity needed for the orbiting or the satellite to get out or to travel in ng paparabola na siya or hyperbola. So, mawawala na siya dun sa orbit. Yun yung escape velocity. Okay. So, dito, if meron naman tayong circular, so mawawala lang yung 2. So, ano bang essence ng escape velocity and yung ating circular velocity? So, ayan. Magandang guide to. Kung VO for a curve path. So, curve path kapag nandun lang tayo sa Earth, surface ng Earth, curve path lang yung mangyayari. Kaya yung mga previous natin, puro curve path. No? And if yung V naman natin ay naging elliptical, no? Ito siya. Ito A, curve path lang yan. Curve path. Kasi tumatama pa siya sa Earth. Pero kapag naging yung velocity natin ay less than sa circular velocity, meaning elliptical pa rin siya, no? Ito yun. Pag elliptical pa rin siya, magiging if this is our focus, no? Ito yung center natin.
Maganda to eh. So, this is our origin, right? So, if meron tayong first elliptical, no? Pansin nyo, curve elliptical, circular elliptical, then parabola. Then after parabola, mag-escape na siya, no? So, sige, tignan muna natin. Yung curve path, sabihin natin, ito yung trajectory. Shimpok. Nag-curve path lang siya. Like this one, curve path. Then next natin is elliptical siya. Pero yung elliptical niya, hindi pa nag-exceed dun sa ating circular velocity. So, if yung elliptical natin, no, we have 2 points, yung dalawang A dito. Yung launch place niya, this will become the apogee. Apogee na siya. And this is perigee. Yung shortest distance, no? And so kapag yung first pa lang, apogee and perigee. Then kapag naging circular, pag circular na, so yung distance nito, equal lang sa distance nito. So naging circle na. Circle na tayo siya. Ayan. Pag circle, yung ating VO is equal to a circular velocity. This one. Pero dito, yung nauna natin, no, VO is less than the circular velocity. So, elliptical siya. Pero kapag mas malaki na sa circular velocity yung ating VO, pero less than the escape velocity, meron tayong isa pang elliptical path. Pero yung elliptical path na yun, ang nangyari, nag-switch na. From this is the Earth, this will become our perigee na. Or the shortest distance, yung kanyang launch point. Then, this will become now the apogee. So, parang nag-flip na siya. So, yun yung highlights nung first elliptical and yung second elliptical natin. Kung yung launch point ba niya ay yung ating perigee or apogee. Okay. Ano na ba? Ayan. So, kapag lumagpas na yung velocity natin, ayan, escape velocity. Pag lumagpas ka dyan or naabot mo yan, mag-escape ka na. Magiging parabola na yung lipad mo. Malalabas ka na or aalis ka na dun sa orbit mo with the planet, no? Pero kapag mas mababa, mag-orbit ka pa elliptically. No? So, yan. If we have velocity, meron na tayong parang trajectory or path, may distance na tayo, meron na tayong velocity. So, syempre, mahalaga na yung next is yung time. So, time or periodic time is known, or the time required by the satellite to describe its orbit. So, madadescribe na yung orbit natin. Paano kung yung time ba niya kung gaano kalaki, no? In terms of velocity, syempre may velocity yan. Kung mabilis na yung velocity mo, pero matagal yung time required para makaikot ka or makakomplete ka ng isang cycle, ibig sabihin, malaki yung iniikutan mo. Tama ba? Kung mabilis ka, tapos mabilis din yung time mo, ibig sabihin, maliit yung iniikutan. Right? So, yun, also known as the periodic time of the satellite. So, paano makukuha yung time? Yung sa module nyo, bago mag-proceed dun sa angular momentum, tama ba? Conservation of angular momentum. Meron dun aerial velocity, I guess. Na-explain siya. So, aerial velocity is, eto yun. dA is equal to 1/2 r squared dum. So, yung area nung na-swept
So, ano to eh? Arc length. Tama, arc length siya. Yung area of a sector. Sorry. Area of a sector siya. Ito yun. So, if we will divide this one, area of a sector divided by time, ayan, ito yun. So, we'll have d over dt. D over dt, I mean, theta over dt, or the time, will have angular velocity. Angular velocity, ayan. Then, r squared times velocity equal yan kay HO, o yung ating angular momentum. Yan, then isolate yung dt natin. So we have dt is equal to 2 dA over HO. Then ano nang gagawin mo dyan? Integrate. Pag integrate mo, makancel yan. Cancel. 2 constant. HO natin constant. Cancel lang yung d. So magkakaroon tayo ng t is equal to 2a over h. Tama. So time 2 is equal to 2 over h. Area. Ano ba yung area? So, yung area ng ating ellipse. Ano ba ang area ng ellipse? Pi AB. So, 2 pi AB over h. Ito siya. Whereas yung A natin is this one. So, ano yan eh? 2A is equal to RO plus R1. So, RO is yung ating perigee plus 1 is yung ating apogee. Apogee. To perigee. 2A. Dito. Kita naman. R1. Greatest distance plus yung RO natin, shortest distance. Okay, then I just added this part. Oh. Elliptical orbit. It's a closer look. So, if familiar kayo dun sa solid mensuration nyo, meron ba kayong subject na ganun? Solid mensuration, and syempre, na-discuss niya yung mga elliptical, yung mga orbits natin. Yun. Yan siya. Ang ang masasabi kong komplikado lang naman sa part na to is yung pag-distinguish kung ano yung gamitin for this one. No? So, try natin, no? By synchronous meeting natin by Monday or sa quiz. Let's try to have a healthy discussion tungkol din dito. Siguro magpakita tayo mag-solve. If meron gustong mag-share ng pag-solve, okay, para at least peer level. I'll try to make video. Siguro mga 1 to 2 after this one. Pero so far, para sa ngayon, okay na muna to. I guess okay naman siya. Try na lang natin yung mga sample problem. Okay. So, mukhang lalagpas din. Time check tayo, no? Then, end of end of prelim. End of preliminary period na tayo. Ayan, so
So next week, no, this is last week na natin to meet. So we can meet synchronously to have a more in-depth discussion with this topic kasi medyo ano siya magandang magkaroon ng usapan para at least paano ma-analyze yung problem. Paano yung magandang approach para ma-solve siya. Okay. Then I will post this PowerPoint na rin. Siguro PPDF ko siya para at least meron kayong copy nyo. Okay, then and thank you. Thank you for watching and see you this week 7. Okay. Bye-bye and good night.